Last month, after almost a year of planning, our girls trip in Asia finally happened. In the next series, let me share with you everything we've learned and experienced. Thea, how was your first Ryokan experience? Very nice. Very relaxing. Surprising. Ang alin? Nature gives natural super. How it works. Anong seat natin? 15D. 15. Yeah, magkahiwalay na kami. Tigisan na kayo ng vlogger. Tigisan na tayo ng vlogger. Wow! Aray ko. Hanap din kami ng makakainan. Ano, marunong ba tayo, guys? Hindi ko alam. Nung ako, siya yung nagluto yung... Oo, alam ko sila nagluto. Hintayin natin. Baka hindi pa mainit kaya umalis siya. Ayan na yan, siya nga nagluluto. Okay, nag-low-key panic. Panic day. Panic na naman. Grabe scrabble eh. Hindi pa mainit. Ibang luto, ganon? Kaya yun Mas thin yung ano yan, yung butter. Parang sa atin din, di ba? Iba-ibang klase ng adobo, ibang klase ng ano. Gusto rin ako yung pag-trip. Please wait na lang tuloy yung inabutan ni Alyssa. Nanood kasi. Na-amaze din siya. Na-amaze. I-edit ko na lang pa niya. So please wait nga daw eh. Maliit lang yung gamit. Please wait or not. Ganito sa Dyson. Hindi ko pa nag-duck. Nalibok. Minded here. Oo, yun. Yun nga eh, parang they're more welcoming, more open-minded, more lively, more laid back, yes. Ate, nasusunod na yan. Kaya nga eh. Pwede na yung ano.
Parang doon sa Tokyo, ang sad ng life nila. Alam mo yung parang ang sad ng demeanor nila. Parang everyday, you just work, work. I think it's because also, ang daming tao. Doon, no? Sino ba yung I think everyone will be exhausted every day, ganun ang pag-vlog mo. Yeah. Grabe, no? Di ba yung scenery na parang hoard lang mo? Salary mo. Kulangan talaga eh. Siguro it's the same. No? Isa pang pag-iintay ka na. Bilog na bilog talaga. Ang yellow ng yolk nila dito. Ang sarap. Natikman mo na Raw egg No, yung with binili rice. namin sa convenience store. Oh, yes! I've heard that. Yung ano yan, kakigohan. Something kakigohan. Titigan ko na lang. Kasi ganun lang Ano naman flip? Hanapin natin. flip phone. Si Taya, pag-flipin mo, Taya, dali. Teka lang, nakaskirt ha. Wrong day. I just wanna eat. Yeah, ano pa ngayon? So, parang sarap ng beer tuloy. Oh, order ka lang. Order ka. Masarap ko sa beer. Ako sa beer. No, hati-hati na lang tayo. Actually, hati kami. Gusto mo ikaw mag Gusto mo eh. Mamaya sabihin mo, inubusan pa kita. I just don't wanna drink too much. Mamaya antokin na naman ako. Laging tulog. Matulog kumain. Yun lang talaga. Simula January hanggang ngayon. Trabaho ko para lang kumalit ko tulog. Diba? Ito yung preparation natin. Oo. Thanks to do in Japan. Again, mag-ano ka ng serious. Thanks to do in Japan. Sunog na talaga. Malapit lang pala. Okay. Malapit lang pala dito yung Dotonbori. Okay. Ilan? Dalawa? Yeah. How many beers? Oh yeah. Isa, dalawa. Sige. Bin mo na, girl. Pwede na daw? Pwede Sarili na. na lang daw. Ayun daw. Kala ko order ka ng ano. Oo nga eh. Wait lang, masarap. Damihan natin. It's so good. Ay, naghiwalay ba? Sino? Katniel? Oo. Hindi, yung ano. Tagal na, di ba? Okay. Tag mo ako ah. Let's go. Masaya nga sila dito. Di ba? Iba. Aba.
sa yes. Majority vote. Ano tayo? Demokrasya. Demokrasya. May video. Babalikan namin yung poster daw. Tapos doon daw tayo magpipicture. This not so good. Which one is which? Custard cheese. Custard cheese. Hot. You're getting a frowny face. Does that mean it's good? Are you getting the cream yet? Eat more in the middle because Yeah. I the bread. I want to try the cheese one. Smoking. Smoking. Oh my gosh, mahaba yan, Bes. Up. Is it mixed? I know. I think so, right? Because like this is mozzarella, so you wanna try? Oh my gosh, this is the ano. Yes. Sorry. Tagal nyo eh. So, nakita ko kasi kinakain nila. Sabi ko nandun lang. They have this one. This one is custard. Yeah. In it. That one, she literally took off the pan. That's why. But you order it. I forgot to take a video because I was like, how do I do this? But you just order it from a machine. I paid cash part. I wanna do. Maharap na pagdugay yung feeling ko. Cheese and pork. Huh? Cheese and pork. I would be cool. I like that better. I prefer the cheese too. Ooh, all the custard came out. Slurp it. This is what peer pressure does. It hurts you. But even if it hurts you, you have to keep going. Takoyaki. Saan? Sa loob. Sa tabi meron dyan. Last bite. Yung baso siya doon? Walay. Wala eh. Magalaw nga. Saan tayo? Tayo ng octopus. Ano to? Cheese. Regular. Standard. Init to. Wow! Ano to? Lady and ano ba yun? Init. Mamaya. Ginipig eh.
Kinikilig siya, oh. Uy! Octopus lang pala katapat mo. Nag-Japan lang naglasing kaya. I don't like it. Wala ka namang gusto sa alak eh. No. Mochi like.